Kaya kanina pinlay ko po yung video about sa SEC. Napanood niyo po yun? Sino nakapanood? Taas nga yung kamay? Okay. Kasi po ngayon sa kultura natin Pinoy, hindi po lahat is properly educated. Tama po ba? Yes. Basta meron magaling magsalita, kikita na malaki, sali. Tama. Tama? Kaya kanina pinakita ko po sa SEC dahil nga gusto ko rin ma-educate kayo. I mean, para malaman nyo ano ba yung scam sa legal. At para rin ma-educate yung mga kaibigan nyo. Isa sa mga sinabi doon para malalaman kung scam ang company, number 1 is kung pinupush nila magbenta ng heads kaysa sa produkto. Simple lang ha? Heads ang binibenta, hindi produkto. Okay? Sabi nga daw nila, di ba, sila Lucio Tan, mayaman, tama? Yeah. Henry C. mayaman, McDo, Jollibee mayaman. Para sila yumaman sa pagtitinda ba ng heads o pagtitinda ng produkto? Produkto. Produkto. Di ba? Simple lang. Lahat po ng negosyo sa buong mundo, para masabing legit, dapat nagtitinda ng produkto. Sa palengke ba may nakikita kang nagbebenta ng heads? Wala. Produkto marami. Heads wala. Di ba? Simple lang, di ba? Yes. Kaya lang, okay? At kung gusto nyo pa ma-educate lalo, pwede naman kayo mag-Google o mag-YouTube. Para wag kayo sali ng sali. Okay? Para makita ko muna yung papasukin ko ba legal o legal. Marami yung kilala yumaman sa legal. Eh sa Pilipinas parang pag mayaman ka, lagyan mo lang yung gobyerno, hindi ka papasarap. Okay? So, sad nga lang sa bansa natin. Kaya nung ginawa ko yung kumpanya, sabi ko, gusto ko yung tama para yung mga tao yayaman din sa tamang paraan. Kasi gusto po natin ang long term, correct? Yes. Okay, so dahil kanina, pinramis namin, nasayin natin yung mga produkto. Okay? Lahat po kayo, bibigyan kayo ng sample ng sabon. Yes. Okay? So, sila na po bahala, ang ating mga coaches, magbibigay ng free sample. Para just in case, di ba, malay mo, hindi ka nakapagdala ngayon ng 11.9 or ng 5.9, at least man lang masubukan ng mukha mo. Para pag uwi mo sa bahay bago ka matulog, habang hinahagod mo yung sabon, paggising mo sa umaga, parang nagpipil na ako. Diba? Ano ba gusto niya? Gumanda o pumangit? Pumogi na mo. Okay? So, yan, bibigyan po kayo ng ating Renew Soap. Okay? Yung Renew Soap, galing pa po yan sa verse sa Bible. Kaya kung mahilig po kayo magbasa sa Bible, makikita niyo yung sabon, pag tignan niyo sa likod, meron pong verse sa Bible doon kung saan galing mismo yung Renew Soap na yun. Okay? Kasi nga yung, ako lang po yata yung company ngayon na may sariling planta ng produkto. Okay? Kasi nga, dahil, pag yung kumpanya may sariling planta, siyempre, yung quality na-assure mo, tama? Yes. Kesa pa yung nag-i-import ka galing sa ibang lugar, hindi mo malaman kung yung produkto bang hawak mo is maganda yung quality. Okay? So, ayan, pwede nyo amoy-amoyin. Mabango ba? Parang Mentos? Mentol. Okay. Ayan. So, sige. Check nyo lang kung okay ba yung amoy. Tapos mamaya sa CR, pwede rin kayo maghilamos. Diba? Medyo yung mga ibang mukha ngayon, nakikita ko medyo makintab na. So mamaya, pwede kayo mag-retouch sa CR para ma-refresh. Para pag uwi mo sa bahay, pag tinignan ka, uy, parang fresh na fresh ka. Diba? Yan. Okay, at nasan ang aking So, sino yung nakinig kanina? Taas nga yung kamay mga nakinig kanina. So, mamimigay ako ng 2 serum. Alam mo magkano ba yung serum isa? 1.8. Okay. So, yung serum na papamigay ko ay tinatawag na Brighten. Alam niyo kung ano yung Brighten? Okay, so nasaan yung isa? Yan. Okay, first question. Bring me. Bring me talaga. Bring me pala yun. Bring me. Okay, first question of the evening. O, makinig. Siyempre, unahan ng taas ng kamay. Okay? First question of the evening. Ano ang pinakamataas na posisyon? Yes. Icon. Yes.
nasa ano no, yung sa TV show, pinindot ka agad yung buzzer, di ba tapos? Okay, so ang complete question is, ano ang pinakamataas na position sa marketing plan is? Icon. Yan, dito tayo. Ano po pangalan niyo? Okay, si Jan. So, magkakaroon ka ng Brighten in BC Mass Whitening Serum. Ayan. May planta pala eh. Magkakaputi ka ba? Ayan, pakaputi. Para lalong pumogi. Ang Brighten ginagawa, tinatanggal yung mga blemishes ng skin. So, yung misis ko, marami po siyang melasma at saka mga ano, yung pigmentation dahil sa freckles. 3 days, tanggal. Ayan. Congratulations dahil nakikinig ka. Very good. Okay. Okay, so mamaya ako na papamigay yung isa. Okay, kaya makinig kayo. Okay? Sino gusto ng updates? Ask kamay. Updates? Oo nga pala, Merry Christmas, Happy New Year, no? Yes. Congratulations po sa inyo lang. Natutuwa ako po sa inyo kasi nga, yung iba, di ba? Pwede na kayo umuwi eh. Pero nag-stay kayo eh, no? Kasi wala rin gagawin sa bahay. Kaya dito na lang. Okay? So, bibigyan kayo ng 7 major benefits kapag kayo ay sumama dito sa Wevolve. Okay? Number 1 is, ang company po, hindi pa po nagkakaroon ng grand launching. Okay? Soft launching pa lang. Ibig sabihin, hindi pa nag-open fully. Ang grand launching is estimated po namin around March. So meaning nasa bago pa lang. Bago. Oh, pre-launch man tayo. 4 months pa lang. 4 months pa lang yung company bago. Ibig sabihin, kayo magre-recruit sa mga pioneer. Nagigets nyo? Yes. May mga ibang company sa pioneering daw sila. Pero tayo, kayo magre-recruit sa mga pioneer. So, ibig sabihin, hindi pa nagbubukas, kayong nauuna na. Dito sa Pangasinan. Okay ba yan? Alright. Alright. Okay? Kasi nga, pag ikaw pioneer, iba po yung benefits. Iba pag nauna. Yes. Imagine yung mga naunang gumawa ng ano dito, kawad ng kurente. Mayaman mga yun, di ba? Yes. Yung mga unang nagbenta ng ano dito, manok. Yung mga unang nagbenta ng semento, ng mineral water, mga yaman. Iba talaga pag nauna ka. Okay? And sabi ko nga sa network dahil ako po personally nasa going 17, 18 years na ako sa network marketing. Nag-start po ako mag-network around 18 years old college. Kaya ako nag-network noon kasi nga, binigyan ako ng tatay ko ng 10,000 na nag-start ako sa college. Tapos sabi niya, palaking ko daw. Paano ba palaking yung pera? Tinatanim ba yun? Ang ginawa ko syempre, bata ka, wala ka alam sa pera, saan napunta? Sa Counter-Strike. Idol ko nun si Efren Bata, saan pa napunta? Sa Pilyar. Diba? Buti na lang, hindi pa sikat nun si Manny Pacquiao, baka boxing siguro. Lagi ako nag-boxing nun, no? So, naubos. Until na may nag-invite sa akin, sabi daw, pwede daw kumita ng tinatawag na passive income. Sabi sa akin nung nag-invite sa akin, Marco, kung tamad ka, gusto mo kumita ng malaking pera, bagay ka dito. Ay, parang ako yun tamad ako eh. Pero willing ako magtrabaho para mag-benefit in 5 to 10 years in future's time. Okay, until after 5 or 6 years of doing network marketing, palipat-lipat po ko ng company, nagkaroon ako big break after 6 years. Imagine 6 years. Sabi mo nga sa katabi mo, 6 years. 6 years. So kung ikaw may experience ka na sa network, tapos medyo kumita ka na ngayon, advantage ka sa akin. Okay, pero little did I know, yung experience pala yun ang accumulate ko for 6 years, di ba? Magbibigay sa akin ng knowledge, ng know-how, ng wisdom para magpatak mo ng isang large network marketing organization na dumating po ang time, nasa almost 700,000 ang distributors ko worldwide. Sabi ko nga daw, kakwetuhan ko sa likod dumating ang time, nanonood lang ako maghapon ng Wawawi. O lahat ng teleserye. May kakilala kayo maghapon na nanonood? Tapos pinaparinggan mo lagi. Yung trabaho ko naman. Tubulong ka naman sa amin, di ba? Ganun po ako. Except that, kumikita ako 6 figures every week. Posible po siya. Pag ginawa mo ng tama, ha? Kasi may maling pag-network Okay? And then until such time, kinreate ko po yung Beyond Networking. Familiar? Yes. Napapanood niyo po yung videos ko sa YouTube, sa Facebook, ganyan. Ako po nag-create ng Beyond Networking and kapag-publish din po ako ng libro na almost 10,000 may kita kapagbasa. Then na-awardan po ako ng around 2017 ng Asian Networkers Convention as the best speaker of the year. Marami po mga networkers from all over the world. Nandun po sa event na yun. At yours truly an award ng best speaker for that year. Okay?
And doon ko na-realize na ang laki pala talaga ng network marketing. Kasi dito nakikita mo lang mga Pilipino. Pero pag may nakita kang, for example, yung katabi ko doon na speaker na dati siyang piloto. Tapos ginibag niya yung pagpipiloto niya. Di ba malaki kinikita ng piloto? Yes. Para mag-network. Australia. Diba? Sabi ko malaki talaga yung potential. Kasi dito sa Pilipinas, ang networking, feeling natin, gawain ng mga tambay, mga walang magawa sa buhay. Tama, di ba? Pero sa totoo lang, isa professional na pwede ka talagang kumita ng maganda at masupport mo yung family mo. Okay? And then recently, after years of experience ko sa network, in a way, qualified naman siguro ako na magtayo ng company. Yes? Yes. Kasi di ba, there's day magtatayo ng restaurant, siguro dapat na magtayo ng ito, may idea sa pagpapatak ng restaurant, like ang cook. Correct? So kaya yun, tinayo ko po itong Wevolve 4 months ago. And good news, as of now, meron ng almost 5,000 distributors. Okay? Nawa na lang. Marami pong companies, may 5,000 daw sila, pero 3 heads, 7 heads, 31 heads, di ba? And then, as of now, meron na rin po kumikita ng 6 figures. Wow. Na passive. Na passive, ha? I mean, hindi po sa recruiting nakukuha. Mamaya explain ko pa paano. Okay? Kaya, we have a future very bright ahead of us, ahead of you. So, we just have to really embrace the vision of the company. Ngayon, yung pangalawang reason, aside sa Pioneer, yung pangalawa is, meron po kasi tinatawag sa market na trending products. Sabihin mo nga, trending products. Trending product. Ang trending products po ganito. Pwede ka magbenta ng kahit anong product. Let's say supplement or alkaline water or pampagaling ng cancer, ng diabetes. Okay? Question. Si Mercury Drug, okay, nagbebenta ba siya ng mga ganong produkto? Anti-cancer, anti-diabetes. Parang hindi masyado, di ba? Yes. Pero papansinin mo, meron siyang section doon na pampaganda, pampaputi. Wala naman section siya na, ito, pan-diabetes to. Diba? Ito, pang-cancer to. Diba? Subukan mo mag-post sa Facebook mo ngayon. Sabihin mo na, guys, naghahanap ako 10 tao na gustong gumaling sa cancer. PM me, bibigyan ko kayo magandang discount. Alam mo, walang magre-reply. Lalo na kung ages 20 to 30 years old ka, sabihin ng mga kaibigan mo, ano naman yan? Di, wala akong cancer, wala kaming cancer, wala kaming diabetes. Mga bata eh. Correct? So, ibig ko sabihin, kapag ang product mo hindi trending o hindi hinahanap ng market, mahirapan ka. Correct? Yes. Pero kung magaling ka networker o salesman, mabibenta mo yan. Pero 99% na sumasali sa maganitong opportunities, walang experience sa sales o sa network. Tapos papabenta mo sila ng isang product na mahirap ibenta. Pero pag ang product trending, hinahanap ng mga tao, kailangan pa ba ng magaling na selling skills? No. No. Okay, oh. Sabi ko nga, subukan na mamaya mag-post sa wall mo. Sino dito gusto gumanda at kuminis ng balat? Ba, puro how. How. Comment how. Bibigyan ko kayo ng magandang laban. Ganun ka. May magko-comment kaya doon? Yes. Kung bata ka 20 years old, tapos nagbebenta ka supplement, may mabebenta kang kabatch mo? Wala. Supplement. Wala, sabi nila, lakas ko po, comment ito eh. Di ba? Pero yan, pampakinis ng balat, di ba, pampaganda. Di ba, lahat ng tao gusto kumanda, correct? Yes. Gusto kong mamatay kang pangit mo? Di ba? I mean, di ba, may nakita ka na ba yung tipong hindi man inayusan sa ano? Ano ba to? O kaya yung picture na pinili, kung ano na lang na selfie. Di ba may mga ganon? Pero mga kaibigan na ano eh, na mga 80s na siya. Tapos nakita ko sa bahay nila may magandang picture. Sabi ko, ate, ganda mo dito ha. Sabi ko, ba't may ganitong picture? Hindi, sinabi ko sa mga anak ko, pag pumanaw ako, ayun gamitin nila. Bakit? Eh kasi marami akong kaibigan na pumanaw na, yung mga anak nila, kung ano na lang picture dinukot. Tapos ayun yung pinost sa ano. Eh siyempre gusto ko pagka may pumanaw, maganda pa rin. Tama, diba? Yes. Kaya ayun nga, dapat nasa trending products ang minamarket mo. Para mas mabilis yung benta at hindi ka masyadong kailangan ng skills. So pag yung normal na tao, normal na high school student, kaya ibenta yung produkto mo, mas mabilis ka makabenta. Yes. At kikita ka agad. Number 3, na reason, dapat
lifestyle products. Sabihin mo nga, lifestyle products. Lifestyle. Ano ba yung lifestyle products? Ganito po yan eh. Kapag ang produkto mo, part ng lifestyle, ibig sabihin, ginagamit ng tao. Ano ba yung ginagamit mo araw-araw? Pagkagising mo, anong ginagawa mo? Sa Bilamo. Magilamos. Gumagamit ka ba sabon? Yes. Yes. Hindi ka naman pagkagising, nasa yung supplement ko. Diba? Ano yun, diba? Pero na lang kung may sakit ka na. Nasa yung kumot ko. Diba? Nag-maintain ka na. Okay? Isa sa mga nalulungkot ako sa Pilipinas, we lack in the education of proper food intake. Isa sa mga problema ng society, hindi po tayo tinuruan kumain ng tama. Kaya maraming nangangamatay. Marami yung kailangan nagsusupplement, nangangamatay pa rin. It's because kahit mag-supplement ka, pero hindi mo binabago yung lifestyle mo, still magkakasakit ka. Kahapon, yung driver ko, nandun ka, papunta ka kayo sa school ng anak ko, tapos nag-take out kami sa McDo, kasi nga nagugutom si Mrs. Sabi ni Mrs., "Ay, ano gusto mo?" Sabi sa driver. "Pwede na po pancake." Sabi ko, "Di ba diabetic? Hindi pwede pancake. Kasi pag diabetic ka, hindi pwede yung may milk sa pagkain mo." Hindi naman sinabi ng doktor eh. Sana magaling pa ako sa doktor. Ang tagal ko nang nasa mundo ng supplement. Alam ko na yung pasigot-sigot. So hindi siya niwala. Kinain niya yung cupcake. Ay, pancake. Nabaga siya nung kinagabihan. Kasi nga may mga certain foods na pag kinakain mo, it causes inflammation sa loob ng body. Kung gusto mo mag-heal ang body mo, hindi ka dapat magte-take kagad ng supplement. Kailangan mo na itigil yung mga pagkain na nagkokos nun. May kakilala ka na 10 years ago may diabetes, up to now may diabetes pa rin. Bakit? Kasi hindi niya binago yung kinakain niya. Lifestyle. Remember, lahat ng kinakain mo may effects sa body mo. Ang problem, tinuro ba sa school tamang pagkain? No. Hindi. Si lolo-lola mo, tinuro ba? Hindi. Bakit? It's because sila hindi rin naman tinuruan. Ang tinuturo kung ano yung nakagisnan, ano yung kultura, ano yung nakasanayan. Tama? Eh, sanay na rin sila, normal lang yan, high blood. Ay, normal lang yan, diabetes. Normal lang yung cancer. Normal? Yung pinanganak ka sa mundo, healthy ka eh. Tapos bigla papano ka, may sakit. Gusto niyo ba mapabuhay niyo? Yes! Mamaya bigyan ko kayo ng tip. Okay? Bakit alam ko po yun? For 18, 19 years na po akong vegan. Ibig sabihin, vegan. Vegan, vegetarian. Vegetarian. Ibig sabihin, hindi po ako kumakain ng anything na hindi prutas o hindi gulay. Okay? Mamaya, explain ko sa inyo bakit. Okay? Kasi nga, babalik lang ako sa topic ko, pag lifestyle yung products mo, yung mga tao, accepted na ng mind nila. Pag accepted ng mind ng tao, mabilis nila mako-consume yung produkto mo at gagamitin nila. Ikaw ba, halimbawa ngayon, maglalabas ako ng capsule. Sabi ko, try mo to. Susubong mo ba kagad? Try mo. Bilis, Lalagay mo sa bibig mo? Hindi, ano ba to? Di ba? Pero ayan, kanina, inabutan ko kayo ng sabon, ano ginawa mo? Nagigets nyo? Kung kayo ganyan pa lang, inabot ko na, paano pa sa mga prospects nyo? Sila abutan mo ng supplement. Ito, try mo, gagaling ka dito, di ba? Hindi nila, di ba syempre, di ba? Maski ikaw, hindi ka naman kagad magsusubo, baka malason ka o baka may side effects sa'yo, correct? Ayun yung sinasabi ko, pag part ng lifestyle ng tao, mabilis nila ma-accept. Kung mabilis nila ma-accept, mabilis kang makakaben. Are you guys learning? Yeah? Pang-apat na reason bakit maganda sumama sa Revolve ngayon. Mabilis po ang kitaan natin. Nakita nyo naman siguro. Okay? Sa traditional na pag-network, usually, sino po dito nakakita na ng binary plan? Binary, one left, one right. Okay? Sino nakakita ng gano'n? Taas nyo, sige. Yan. Okay? Nung kinonstruct ko po yung company, sabi ko, ano ba ang problema sa binary plan? Kasi part ako ng binary plan before. And ang sakit po matignan na nagpa-flash out ka, o may power leg ka, or yung tipong may mga waiting, o kaya yung nililimit, huwag ka muna mag-code. Kasi, nililimit na ako. Ganun. Ang dami kong experience na ganun. Kaya sabi ko, sino ba kasi nakaisip nito? Bakit di natin, ayusin? Tama? Kasi nga, ang purpose nga ng mga bagong company, o ang mga bagong innovation, is i-improve mo yung luma. Tama o mali? Yes. Yung iPhone. Ano mas gusto mong iPhone? Yung bagong iPhone ngayon? O yung iPhone
10 years ago. Ngayon. Ang bago. Bakit? Kasi mas mabilis. Pero po yung Revolve. Mas mabilis. Wala. Hindi gusto mabilis. Okay. Number 5. Free delivery po tayo nationwide. Free delivery. Kasi ang hirap po na ikaw pa nagpapadeliver. Pag networker ka, ikaw pa yung ship. Problema mo pa yung pagbitbit. Dito ginawa namin, as a networker, trabaho mo, mag-recruit, magbenta. So, ang gagawin mo lang, focus ka dun sa ano mo, sa business mo. Okay? Matutok pala sa akin yun. And, number 6. Since hindi tayo binary, less yung problem mo. Kasi nga, tinanggal na namin lahat ng problem sa binary para ikaw, makapag-network ka freely. Hindi mo iniisip kung magpa-flash out ka ba? Or matatapon ba yung mga pinaghirapan mo? Marami akong kilala, 2 years nag-build power lake. Tapos bigla nag-flash out, isang instant dahil may downline siyang, ay, patay, sorry. Nakalimutan ko. Okay? And lastly, makakapag-build kayo ng early retirement. Sino gusto mag-retire ng maaga? Nagbata ka, huwag mo na mag-retire. Okay? Paano ka makakapag-build ng early retirement? Since hindi po tayo recruitment-based, product-based po tayo. Kapag ikaw, at least nakapag-build ka, okay, na at least 500 distributors under you na nagko-consume, nagre-recruit, nagbebenta product. 500 times 10 pesos per day. Magkano siya? 5,000. Ha? 5,000. 5,000 per day income. Times 10. 50,000. 50,000. Times 3. 150. Mayroon kang 150,000 pesos per month. Passive. You just have to build it right. Okay, nagre-recruit ka ng mga tao na magre-recruit, magbebenta, at magko-consume ng produkto. At hindi lang ito yung mga products natin. Nag-start lang tayo sa beauty products kasi ito po yung trending. Okay, maglalabas din tayo. Gusto nyo ba ng kape? Yes. Part ng lifestyle ng tao ang kape. Magkakaroon po tayo ng kape na pampapayat. Gusto nyo ba yon? Yes. Upcoming products po natin yan. Okay? And then, marami pa mga upcoming. Kaya, relax lang kayo dyan. Okay? Kaya kung ikaw, naghahanap ka ng opportunity na long term at gusto makapag-create ng passive income, believe me, itong kinonstruct namin na marketing plan, itong product ideas na ginawa namin is geared towards building you or giving you passive income in 2 to 3 years time. Kasi sa experience ko sa pagbe-business, kailangan mag-build ng 2 to 3 years. It's like traditional business. Sa traditional business, di ka naman makikita agad ng a year's time eh. Magbe-break even ka ba ganyan eh. Pero dito po kasi, dahil network marketing siya, medyo mabilis siya. Kaso kailangan mo lang ma-maintain yung income stream mo for the next 3 years and system mo, ma-build mo siya. Okay? And as of now, dahil nga nasa pioneering po tayo dito sa lugar nyo, napakalaki po ng opportunity nasa kamay nyo. Okay? Kaya, di ba, kung ikaw, 3 years ago, di ba, yung mga decisions mo ngayon, di ba, kaya ganyan yung problem mo sa pera. Okay? Kung gusto mo may magbago 3 years from now, dapat meron kang gawin today. Okay? I hope, di ba? Wala naman siguro nasa loob ng room na ngayon na satisfied sa income niya. Correct? Kasi kung satisfied ka sa income mo ngayon, malamang wala ka dito. Tama, di ba? Satisfied naman ako, bro hindi mo na ako added niya sa McDo. Di ba? Pero I know, kaya ka nandito kasi sama o naghahanap ka ng opportunity. Di ba? Gusto mo ng mag 2020, bagong taon, gusto mo ng something fresh. Something na pwedeng ibago ng career mo. Di ba? Baka ito na po yun. Baka yung inaasap-asap mo ng passive income na magandang lifestyle is ito maibibigay ng Webull. Kasi alam nyo, pag nag-icon ka, believe me, kinompute na po natin yung pag nag-icon ka, nag-average ka ng 5 to 10 million per month. Walang recruiting. Sabihin mo sa katabi mo, no recruiting. No recruiting. Passive product movement based. Product mo. At magagawa mo lang pag lifestyle yung product mo, pag trending yung products mo, at yung marketing plan mo is mas malaki kinikita ng tao through retailing kaysa sa recruiting. Kasi actually nakita nyo, di ba ang ganda ng marketing plan?
Pero mas malaki kinikita pag nagre-retail ka. Hindi magagawa ng isang company kapag yung company is mas malaki binibigay niya sa recruiting. Kasi pag malaki binibigay niya sa recruiting, yung tao, yung behavior niya gagawin niya, ay, magre-recruit na lang ako. Nagigets niyo? Hindi na binibenta yung product. Hindi na bibenta ang product. Kaya marami yung kailangan sa binary companies, sumali lang yung product naka-display sa bahay. Hindi gumagalaw. Kasi nga mas malaki kita sa recruiting. Are you guys excited? Yes! Okay, so dahil excited kayo, tatanungin ko na kayo ng last question para pamigay na natin ang serum worth 1,800 pesos. Imagine nyo kanina si John. Tignan nyo, sulit na yung lakad niya. Yes! Yan, 1.8 Diba? yan. Namasahe lang siya papunta dito, may 1.8 na siya. Hindi, di kotse pa nga eh. Kung hindi niya gagamitin. O, kung binenta niya. Okay? So, sino gusto ng zero? Taas ang kamay. Ayan. Sino gusto kumanda? Kami. Yan. Okay. So, ito po yung question ko. Ano ang mas magandang opportunity? Recruitment-based company o product-based company? Kada pay. Ano ang pangalan nila? Juliet Yuki po. Sino po? Juliet Yuki. Oh, Juliet Yuki. Okay. Paano mo nasabi na mas magandang product-based company? Mas malaki po ang kita. Yan, dahil lahat po tayo ay mukhang Pera. pera. Thank you very much. Ito po yung Brighten Serum. Ayan. Mas maganda ang combination po niya, dapat may sabon ka, may toner, saka may serum. Pero pwede mo rin siyang gawin. Gamitin para on its own. Okay? So yung Brighten, at least mga isa sa umaga, isa sa gabi gagamitin mo yung serum. Okay? So, ang isa po sa mga maganda nilalabas yung natin review set. So, abangan nyo siya kasi micro-peeling po kinikreate sa skin. Okay? At sa experience ko, yung mga tao, gusto nila mabilis pumuti. Tama? Kaya marami mo nakikita dati, mga tusilin na yung mukha kaka-extra derm. Yung mapula ito, tapos ito naman, magkaiba yung kulay ng leg. Di ba yung mga ganun? Yung ito mapula, ito maitim. Dati na lang pinapahin. Okay? Yung sabon pala po natin, ayan ang po yung nag-iisa sa buong mundo na 8-in-1 o whitening. Wala po kayo makikita ganyan. Okay? Madali ang puda, ano. Kasi nga yung order nga sa whitening akin, natin, meron naman. yung sabon niyan is made for Filipino skin. Yung factory po natin nasa Rizal. Marami pong mga products galing sa abroad, but hindi siya made for Filipino skin kasi yung gumawa, hindi naman Pinoy, foreigner. Kaya hindi siya ma-blend maayos sa skin natin. Okay? Kaya sa atin, yung gumawa po niyan is Filipino siya, si Stephanie, isa sa mga owners natin, na nag-start siya na yung product is ginawa niya para sa sarili niya lang. Ganun siya kaya nagpagawa siya sa sarili yung product. Tapos eventually, ginawa niya for Filipino skin. Kasi nga, kapag isang product, let's say, oil-based siya, hindi siya maganda sa skin. Kaya maraming mga products na galing sa abroad, maganda sa abroad, okay? Pero pagdating sa Pilipino balat, Pero maganda sa... ganun. Kasi nga, malamig dun sa lugar na ginawa. So, hindi siya blend sa atin. Okay? Kaya nga, itong product po natin is 100% Filipino. So, supportan din natin yung sarili atin. Tama? So, mga kaibigan, that's about it, ang ating presentation. I know meron kayong nasa kamay nyo ngayon na magandang opportunity. Okay? Meron kang option na gawin siya, meron siyang option na hindi. Diba? Pero nasa kamay mo kung anong gusto mong mangyari sa 2020 in the years to come. Okay? So that's about it. Thank you very much and God bless you all. Pero bago po tayo maghiwa-hiwalay, of course, may merenda tayo. At the same time, selfie muna tayo. Okay? Para masaya. Okay?